Hello everyone! So meron akong share sa inyo na application na pwede mapakinabangan sa mathematics, calc business, yung pangalan ng application. So sa Play Store nandun lang siya, free na free siya. Lagay nyo lang calc advanced FX calculator. So ito yung name niya. Ayan. And so free to, wala tong bayad. And alam nyo kung bakit napakaganda nito. So, explore natin to kung bakit. Ayan. So, ang dami niya mga features na talagang mapakinabangan. At sobrang handy niya lang din kasi andito lang din. And yung instruction, madali lang siya. And basta marami kayong mga features na magamit dito. Sobrang nakakatuwa siyang gamitin. So, try natin to. Say for example, add tayo ng dalawang fraction. So, meron tayo ditong iba't ibang, say for example, we have 1/2, add natin sa 3/4. So, it will give us a fraction and then we can convert this into decimal. So, it's 1.25 and then pwede natin siyang ibalik. So, napakarami pa na pwedeng magamit dito. So, we can also use the, if you know the derivative, sa derivation, sa differentiation rather. So, say for example, we have a function na this one. So, we have 2x squared plus 5x and minus 4, And then cx, lagyan natin yung value ni x. We're going to substitute dx mamaya. So, it will give us 9. That's the slope actually because the derivative of the function is actually the slope of a function at a given point. So, kapag ito nilagay natin, 13, so sinasubstitute yung x na yun dun sa derived na function. So, kung hindi derivative, we can also use the integration, di ba? Sa ibang calculator, wala nito, sa mga actual na calculator. Unless sobrang advanced nun. So, this one, sobrang handy niya. Kasi pangalawa, portable, pwede mo rin siyang madala kahit saan, nasa cellphone mo lang. So, say for example, we would like to integrate this derived function, derivative ng, derived na siya, So, 2x squared over 5 plus c, and then, solve natin. The answer is 52/15. Bibigyan niya na agad tayo ng sagot. So, ayan. And, marami pa. Napakarami pang pwedeng ma-explore kayo dito sa mode. Ayan, so meron tayong iba't iba. So, stat, ito, pwede mo magamit yung statistics dito. And, hindi lang yun. Marami pa. So, ayan. Table, and vector, matrix, ito yung vector. And also, if you would like to figure out the roots or the zeros of a polynomial function. Say for example, we have here, let's put a as equal to 1. Okay, and our b is equal to 5. So, c is 7 rather, and our c is equal to 12. So, technically speaking, we have x squared plus 7x plus 12. So, we have x sub 1 is equal to negative 3 and x sub 2 is equal to negative 4. So, tulad nito, we have here cubic function ng polynomial function, and then randomly maglagay lang tayo ng numbers. Kapag randomly naglagay lang tayo dito ng mga input sa ating a, b, c, d, so malaki yung chance na maging sagot natin is a complex number. Okay? So, imaginary. Ayan, tulad nito. So, napakarami, hindi lang yun, So, ayan. So, pwede nyo ma-explore. And also, pwede mo rin yung unit converter. Ito nakakatuwa to kasi napakarami niya. Ng mga units. Ayan. So, radioactivity, volume, area, length, history. So, try natin yung length, Ayan. Kapag in-explore nyo to, ang daming lalabas dyan na mga pagpipilian nyo ng mga units. Ayan. Na pwede nyo i-convert. So, nakakatuwa tong calculator na to. And, siguro may 1 week na sa akin to. So, hindi ko pa rin siya ganun na gamay talaga. And, wala akong calculator talaga ngayon
nahawak, yung tangible. That's why nag-download ako. And then, di ko rin na-expect na makikita ko to. And, ayan. So, check nyo na to ngayon. I-download nyo na to. Ano? Lalo na kung STEM kayo, engineering, ano? Or medyo hirap kayo sa math, pwede nyo itong aralin, pwede nyo itong explore. At marami kayong matututunan dito. So, napakarami, ano? Hindi lang yan, pwede nyo rin i-visit yung yung mga formula. Ayan. So, say for example, sa geometry. So, bibigyan kayo ng mga different na formula, no? Sa iba't ibang concepts and lessons sa geometry. Hindi lang yan, napakarami pa. So, merong sa algebra. And, ayan, kung makikita nyo to. Ang dami, di ba? Also, hindi lang to. Meron din sa trigonometry. Meron din sa equation, analytic geometry. So, makapakinabangan nyo talaga, lalo na kapag medyo hindi kayo nakakapag-notes and kailangan nyo mag-memorize sa mga formula, ito makakatulong sa inyo to. Okay, so, syempre, pwede nyo rin galawin yung settings nito kung medyo hindi okay sa inyo yung, yung current na setup niya. Pwede nyo baguhin, it's up to you. So, sa vibration and sound, sa converter, sa programming, sa graph, meron din tong graph, So, pwede nyo itong explore. And, talagang, malaking tulong sa mga students. So, highly recommended ko sa inyo to. Download nyo na to, and sobrang free niya. Pwede nyong i-upgrade kung gusto nyo. Okay? So, ayun.